Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bugdaw. Taong 1977, Kanluto, Negros Oriental. Itong mga panahong ito, nasa 21 taong gulang itong si Bugdaw. Hindi pa siya noon nakakahanap ng mapapangasawa sa kadahilanang iginugol niya ang kanyang oras sa pagsunod sa kanyang amang isang antingero. Kasalukuyan noong tinatahak ni Bugdaw ang isang gawain na tinatawag na laan. Sa prosesong ito, matapos ang Biyernes Santo ng nagdaang taon, kinakailangan mong magpatuloy sa iyong pamamanata upang sa pagsapit ng sumunod na Biyernes Santo, makukuha mo ang iyong laan. Kaya laan ang naging tawag ni Bugdaw sa ganoong proseso sa kadahilanang inilalaan mo sa gawaing yon ang iyong panahon, kaluluwa, laman at karunungan. Sa loob ng isang taon, wala kang ibang gagawin kundi ang matuto sa lahat ng aspeto ng buhay. Kabilang sa mga ito ang pananaliksik ng lihim na karunungan at pagkilala sa iyong sarili upang sa pagsapit ng araw na nakatakda, alam mo na ang mga rason kung bakit mo ginagawa ang bagay na yon. Naniniwala si Bugdaw, hindi madali ang proseso ng laan, gawa ng may posibilidad na makasalamuha ka roon ng mga nilalang kagaya ng mga engkanto at mga kaluluwa. Sa katunayan, magmula noong inumpisahan niya ang landas ng laan, marami na siyang nakikitang ganoong uri ng nilalang sa kanilang lugar. Kalimitang nagpapakita sa kanya ay ang mga kaluluwang humihingi ng hustisya ukol sa pagkamatay ng mga ito. Mariin namang iniuutos sa kanya noon ng kanyang ama na ipagsawalang bahala ang mga bagay na yon, lalo pat wala naman yung magagawang mabuti sa kanya. Pagtungtong ng Pebrero noong mismong taong ito, mas lalo pang naging abala si Bugdaw sa pagsasagawa ng proseso ng laan. Habang papalapit ang buwan ng mahal na araw, iginugol niya ang kanyang buong oras sa pag-iikot sa mga kagubatan at pagnilay-nilay sa mga talon. Ayon kasi sa kanyang ama, kinakailangan niyang gawin ang mga bagay na yon upang mas lalo niyang maunawaan kung bakit niya yun ginagawa. Makakatulong din yun sa kanyang espiritu para maging karapat-dapat ito na tumanggap at umunawa ng mga malalalim na lihim ng mundo. Isang hapon, habang naghahanda si Bugdaw patungo sa gubat, nasipat naman niya ang kanyang amang nagpapaligo ng isa sa mga kabayo nitong inaalagaan. Pagsilay niya sa ginagawa nito, agad naman niya yung nilapitan para kausapin. "Tay, hindi niyo ho ba ako sasamahan? Nababahala lang kasi ako Dahil bukod sa ito ang unang beses kong pagpunta roon ng hapon, maaari ding maligaw ako sa lugar na yon at abutan ng dilim sa daan." "Nag-aalala lang ho ako, tay, sapagkat wala pa naman ho akong gamit na makakatulong sa akin Wika ni Bugdaw sa kanyang ama. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, agad naman yung tumingin sa kanya habang sumasagot ng, "Kaya nga nililinisan ko itong kabayo sapagkat ito ang makakatuwang mo sa iyong laan. Tandaan mo anak, kapag kailangan mo ng tulong, kumuha ka ng balahibo nito at bumulong ka rito. Sa pamamagitan niyan, darating ang tulong na inaasam mo. Huwag kang magalala, nasa ilalim ka ng proteksyon ng laan. Walang masamang mangyayari sa iyo, basta iwasan mo ang puso ng gubat na hindi mo naman dapat puntahan. Mag-iingat ka anak sa iyong gagawin, sapagkat sa lugar na iyong pupuntahan, marami ang mga manliligaw. Tandaan mo, ito ang huling gagawin mo bilang inakay. Kapag nagawa mo ito ng maayos, purong pag-aayuno na lamang ang gagawin mo hanggang sa sumapit ang buwan ng Abril." Nang marinig naman ni Bugdaw ang sinabi nito, hindi na niya nagawa pang sumagot sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili
na hindi mahilig magsinungaling o gumawa ng mga kathang-isip na bagay ang ama niya. Matapos ang pag-uusap nila, dali-dali naman siyang bumalik sa kanilang kubo para kunin ang mga gamit niya. Bago siya tuluyang umalis, taimtim naman siyang nagdasal sa altar nila, kung saan doon nakalagay ang lahat ng mga nakaselyong kaluluwa na nahuli ng kanyang ama sa mga panahong dumaan. Sa pinakagitnang bahagi ng altar nila Bugdaw, makikita mo roon ang isang Nazareno na kulay itim, gawa ng minsan na yung nilamon ng apoy, subalit sa kabutihang palad, hindi man lang yun nasira o natupok. Ang mas nakakapagtaka pa sa lahat, magmula noong naghimala ito, yun na ang pangunahing ginagamit ng kanyang amang antingero sa panggagamot at pakikipaglaban sa mga masasamang nilalang. Hindi man sa pagmamayabang pero ayon kay Bugdoy, baliwala na dito ang lahat ng aswang na nakaluklok sa matataas na antas ng kanilang lahi. Sa katunayan, minsan na din niya yung nasaksihan na nakipaglaban sa 5 gabunan ng sabay-sabay. Ang kinahantungan ng labanang yon, namatay sa sarili nilang kakayahan ang lahat ng kalaban nito. Dagdag pa ni Bugdaw na kahit gano'n na kalawak ang kakayahan ng ama niya, palaging nakatapak sa lupa ang mga paa nito. Hindi ito kayang kontrolin ng kanyang kakayahan, anuman ang antas na marating nito. Minsan nga, may mga pagkakataong tinutuligsa sila ng ibang tao, subalit wala doong ginagawa ang kanyang ama. Lahat ng pagpapatawad ay nasa kaisipan nito, na halos dumating pa sa puntong ultimo ang mga taong nakagawa na sa kanila ng mga bagay na hindi katanggap-tanggap, pinipili pa rin itong tulungan at pakainin ng mga pagkaing bunga ng kanilang paghihirap. Dahil sa ganoong pag-uugali ng ama niya, mismong ang mga kaaway nila ang nahihiya sa kanila. Yung tipong pakiramdam ng mga ito, mismong ang sariling inggit ang pumapatay sa kanila. Sa pag-alis ni Bugdaw sa kanilang tahanan, hila-hila niya noon ang inihanda nitong kabayo para sa kanya. Nang makalayo na sila sa kanilang tahanan, nakasalubong naman niya noon ang iilang mga magsasaka at mag-uuling sa bukid. Dahil sa kilala siya ng mga ito, kung kaya't ang mga dala nitong prutas na nakuha sa gubat ay taus-pusong ibinigay sa kanya, pagpapakita ng kanilang pagmamahal at suporta sa anak ng antingerong nakagawa ng mabuti para sa kanilang pamilya. Bagaman tinanggihan ni Bugdaw ang mga bagay na yon, wala na din siyang nagawa kundi tanggapin ito dahil sa pamimilit. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, nakalayo na nga siya sa kanilang baryo. Pagsilay niya sa langit, bigla naman siyang nabahala nang masipat niyang papalubog na ang araw. Alam ni Bugdaw na hindi siya makakauwi ng maaga at kung mamalas-malasin pa, paniguradong aabutin siya ng 10 oras sa daan. Upang maging madali ang kanyang laan, minabuti niyang sumakay na sa kabayo upang mas madaling marating ang lugar na kanyang pupuntahan. Maya-maya pa, pagdating niya sa isang talon, bumungad sa kanya ang napakatahimik na paligid. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, napansin niyang magandang maligo sa tubig nito habang nagninilay-nilay. Upang maging maayos ang kalalabasan ng laan niya, pansamantala niyang isinantabi ang lahat ng kanyang pag-aalala. Nang makababa na siya noon sa kabayo, agad naman niyang tinahak ang daan patungo sa tubig ng talon. Bago niya tuluyang ilubog doon ang kanyang sarili, nagsagawa muna siya ng simbolo ng krus sa katawan niya, pagpapakita ng kanyang paniniwala at pananampalataya. Sa loob ng 1 oras, nanalangin doon si Bugdaw. Habang taimtim siyang nakikiramdam sa paligid, lahat ng mga engkantong naninirahan doon na dumaraan sa kanyang isipan ay masaya niyang kinakausap. Hindi naglaon, matapos ang kanyang ginawa, nagpasya siyang pumasok na sa gubat upang ipagpatuloy ang kanyang gawain.
Bago siya umalis ng talon, napansin niyang medyo madilim na ang paligid. Nagkataon din noong wala siyang dalang sulo, kung kaya't sa isip-isip niya, magiging mahirap ang mga susunod na gagawin niya. Gayunpaman, kahit alam ni Bugdaw na hindi magiging madali ang mga susunod na pangyayari, kinakailangan niya yung tapusin gawa ng inumpisahan niya. Sa pagbagtas nila ng daan patungo sa looban ng gubat, hila-hila niya noon ang kabayo niyang dala. Kahit may masukal na daraanan sa lugar na yon, hindi niya pa rin iniwan ang kabayo sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na ikakagalit yon ng kanyang ama kapag nawala niya ito. Maya-maya pa, pagdating niya sa puno ng isang malaking akasya, bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng kakaibang tinig sa paligid. Habang pinakikiramdaman niya ang tunog na yon, unti-unti namang nagsitayuan ang kanyang mga balahibo, senyales na merong kakaibang nangyayari sa lugar. Makalipas pa ang ilang minuto, nakarinig siya ng isang malakas na pag-atungal habang sinasabayan yon ng pag-ihip ng malakas na hangin. Hindi naglaon, biglang lumitaw sa itaas ng akasya ang isang nilalang na merong mahabang dila at may nanlilisik na mga mata. May mahaba din yung buhok sa likod at meron itong mga nakatayong balahibo na animoy singtigas ng bakal. Habang gumagapang ang nilalang na yon pababa ng puno, labis-labis naman ang nararamdamang takot noon ni Bugdaw sa kadahilan ng hindi niya mawari kung ano ang kanyang gagawin para labanan ang nilalang. Pagtayo nito sa kanyang harapan, muli na naman yung umatungal at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsugod sa kanyang kinaroroonan. Nang akmang malapit na sa kanya ang nilalang, laking gulat na lamang niya nang bigla itong sinipa ng kabayo niyang hila-hila na siyang naging sanhi upang tuluyan yung tumilapon papalayo sa kanya. Pagtitig niya sa kabayo ng kanyang ama, doon niya nasilayan ang kulay dilaw nitong mga mata na nakatitig sa kanya. Bagaman hindi nakakapagsalita ang nilalang, alam ni Bugdaw na kinakausap siya nito. Hindi niya mawari pero pakiramdam niya, nais ng kabayong gawin niya lang ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Dahil sa pakiramdam niyang yon, kung kaya't nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makalayo na siya sa kinaroroonan ng kabayo at ng nilalang. Sa puntong yon, labis ang pag-iingat na ginawa ni Bugdaw, gawa ng nasisiguro niyang wala nang tutulong sa kanya kung sakali mang may demonyo pang lumitaw sa harapan niya. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na niya narating ang pinakapuso ng gubat kung saan bumungad sa kanya ang 5 bahay na walang mga pintuan at bintana. Sa puntong yon, dahan-dahan na siyang binalot ng kaba sa kanyang sarili, gawa ng muli niyang naalala ang sinabi ng kanyang ama. Alam ni Bugdaw na mapanganib para sa kanya ang lugar na yon, sa kadahilan ng hindi ito magiging babala sa kanya kung ligtas siyang puntahan. Labis din niyang inaalala, pabor sa kanilang kalaban ang mga panahong yon, lalo pat gabi na. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, unti-unti naman siyang nakakaramdam ng kaba nang masipat niya ang mga kulay berdeng apoy na umiikot sa mga bahay na yon. Nagkaroon na din noon ng mga sulong bigla na lamang nagkasindi, indikasyon na merong namamahay doon. Dala ng labis na takot ni Bugdaw, agad naman siyang humanap ng daan papalayo sa lugar. Subalit, nang akmang lumalayo na siya, napapansin niyang paikot-ikot lamang siya ng dinaraanan. Dahil dito, pinili niyang humanap ng mapagtataguan kaysa magpagala-gala sa paligid. Habang nakakubli siya sa mga damo, labis naman niyang inalala ang kanyang laan at kung papaano niya ito matatapos. Lumipas pa ang ilang oras, nanatiling nagkukubli si Bugdaw sa lugar na yon. Hindi pa naman siya noon gaanong nababahala,
lalo pat wala pa naman siyang nakikitang nilalang nakakaiba. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang babaeng may suot-suot na mahabang kapa at meron yung malalapad na pakpak sa likod. May hila-hila din yung tanikala kung saan sa dulo ng mga kadena nito may mga nakagapos na tao. Paulit-ulit na sumisigaw ang mga taong napupuluputan ng tanikala, subalit walang nakakarinig sa daing ng mga ito. Ang labis pa noong ipinagtataka ni Bugdaw, hindi pangkaraniwan ang mga taong tangan-tangan ng nilalang, gawa ng bawat isa sa mga ito merong mga kwintas na maihahalin tulad mo sa mga agimat na pinanday ng mga antingero. Upang hindi siya balutin ng takot sa katawan niya, iniwasan niyang isipin na mga antingero ang mga taong yon, subalit pagkarinig niya sa mga katagang binigkas nito, doon niya napatotohanan na totoo nga ang kanyang hinala. Mga antingero ang mga taong yon at maaaring nagapiyo ng nilalang kung kaya't nalagay sila sa ganoong sitwasyon. Nasisiguro din ni Bugdaw na hindi yun naninirahan sa kanilang lugar at maaaring nakuha yun ng nilalang sa mga karatig baryong malapit lang sa kanila. Matapos niyang masaksihan ng mga taong hila-hila ng nilalang, bigla namang nabaling ang kanyang paningin sa kasama nitong matabang lalaki na may daladalang patpat. Hindi pangkaraniwan ang nilalang na yon sa kadahilan ng para itong unggoy kung titingnan. Alam din ni Bugdaw na hindi matuwid ang kaisipan nito, gawa ng kitang-kita niya na parang baliw ito kung maglakad. Dahil sa mga bagay na kanyang nasaksihan, minabuti niyang bumalik sa kinaroroonan ng kanyang kabayo. Pagdating niya sa lugar na pinag-iwanan niya rito, nasipat naman niya yung dinudurog ang nilalang na nagawa nitong matalo sa laban. Sa puntong yon, nagkaroon siya ng pagkakataon na lumayo sa lugar, kalakip ang kanyang pagtalikod sa laan. Subalit, nang mapagtanto ng kabayo ang kanyang pinaplano, hindi siya nito pinakinggan, bagkus ang ginawa nito, tumakbo sa direksyong kinaroroonan ng 5 bahay. Dumaan sila sa lugar na yon, kung saan ang lahat ng nilalang na nanginginain doon, nagawa nilang mapukaw ang atensyon. Habang nananakbo si Bugdaw, kitang-kita niya kung papaano sila sundan ng halos hindi mabilang na mga aswang. Ang iilan sa mga ito, nasa kaanyuan na ng mga aso, habang ang iba naman nasa dambuhalang unggoy at kalabaw. Bagaman mabibilis ang takbo ng mga ito, hindi pa rin ito nagagawang makahabol sa kabayong matagal nang inalagaan ng kanyang ama. Pagdating nila sa lugar na pagsasagawaan niya ng laan, agad naman siya nitong inihulog at dali-dali yung tumakbo pabalik sa mga nilalang. Dahil sa ginawa ng kabayo, kung kaya't nagkaroon ng pagkakataon si Bugdaw na gawin ang kanyang nais. Habang nananalangin siya sa harap ng isang punong pinamamahayan ng mga laman lupa, rinig na rinig naman niya ang pag-atungal ng mga aswang habang patuloy na dumadagungdong ang paligid dahil sa paglalaban ng mga ito. Hindi naglaon, sa sobrang dami ng mga aswang na nagambala, dumating sa puntong ultimo ang alagang kabayo ng kanyang ama ay nagawa nitong magapi. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, nagpatuloy naman sa pagdarasal itong si Bugdaw habang nagmamasid. Pagsilay niya sa mga nilalang na dahan-dahang lumalapit, kitang-kita niya ang pinsalang natamo ng mga ito, subalit hindi yun sapat upang tuluyan siyang mapanghinaan at matalo. Makalipas pa ang ilang minuto, pagsilay niya sa isang aswang na dahan-dahang nagpapalit anyo, doon bumungad sa kanya ang isang matandang lalaki na walang kaliwang mata. Lumapit yun sa kanya, dinilaan nito ang leeg niya habang nagwiwika ng, "Purong tao. Kung gayon hindi mo pa nakokompleto ang laan ng isang dambuhalang antingero. Napakaswerte ng gabing ito.
matutuwa ng husto ang aming pinuno. Nang marinig naman ni Bugdaw ang sinabi nito, nagpatuloy lang naman siya sa pagdarasal sa kabila ng mga kakaiba niyang nararamdaman sa lugar. Maya-maya pa, nang hindi na makapagtimpi ang matandang yon sa kanyang ginagawa, puwersahan naman siya nitong hinatak papalayo kung saan halos magawa na nitong mapunit ang kabuuan ng kanyang damit. Pagpiglas ni Bugdaw mula sa pagkakahawak nito, bigla naman niyang nasipat ang napakabilis na kamay ng matanda na puwersahang bumaon sa kanyang dibdib. Pagtilapon niya sa lupa, halos mag-agaw hininga naman siya sa kadahilan ng pakiramdam niya na nuot ang kamao nito sa kanyang puso. Dahil sa ginawa ng nilalang na yon, kung kaya't agad namang nakaramdam ng panghihina itong si Bugdaw. Nang akmang lalapit pa yon sa kanya, bigla naman yung natigilan nang makarinig yon ng tinig na nagsasabi ng, Subukan mong lumapit sa batang yan. Sisiguraduhin ko sa'yo. Kakalas ang ulo mo bago mo pa ako makita. Kasabay ng pagwika nito, doon bumungad ang kanyang ama na hila-hila ang ipinahiram nitong kabayo sa kanya. Pagkurap naman ng mga mata ni Bugdaw, laking gulat na lamang niya nang bigla itong lumitaw sa kanyang tabi. Sa pagtitigan nilang dalawa, agad naman siya nitong pinainom ng kakaibang langis kung saan yon ang naging sanhi upang manumbalik ang lakas na nawala sa kanyang katawan. Bago siya nito tuluyang iwan, kabilin-bilinan nito sa kanya ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, agad namang bumalik sa harapan ng puno itong si Bugdaw para magnilay. Lahat ng kanyang takot ay itinakwil niya, gawa ng magiging hadlang lamang ito sa pagsasakatuparan niya ng laan. Matapos ang kanyang ilang minutong pananalangin, doon niya nasaksihan ang ginawa ng kanyang ama. Pagsilay niya sa paligid, wala siyang ibang nakita kundi ang napakaraming bangkay ng mga aswang na nagkalat. Maya-maya pa, nang akmang lalapit na siya sa kinaroroonan nito, mariin naman siya nitong inabisuhang manatili sapagkat hindi pa tapos ang laban. Dahil sa sinabi ng kanyang ama, wala namang nagawa itong si Bugdaw kundi ang manatili sa kinaroroonan niya. Pagramdam niya sa isang presensyang lumapit sa kanila, doon niya nasilayan ang isang napakalaking anino na nakatayo sa gilid ng isang malaking puno. Mula sa aninong yon, lumabas ang nilalang na kanina niyang nasilayang may daladalang mga antingero. Dala ng pagkabahala noon ni Bugdaw, agad naman niyang inabisuhan ang kanyang ama na mag-iingat. Pagkarinig nito sa sinabi niya, ngumisi lang naman ito habang sumasagot ng, Sino sa tingin mo ang kausap mo? Matapos nitong makapagsalita, umihip yon ng 12 buhay na kataga sa kanyang mga palad kung saan doon lumitaw ang tabak ni Apo Lakay na pumapatay ng kaluluwa at ang kampilan ni Lapu-Lapung pumapatay ng demonyo. Pagkatawag roon ng kanyang ama, kitang-kita niya ang paghahabol hininga nito, gawa ng hindi pangkaraniwan ang mga espiritual na armas nitong tinawag. Sa dinami-rami ng karunungang alam nito, yon ang dalawa sa pinakamataas na antas ng kanyang kakayahan. Bibihira lamang ang mga taong may kakayahang tumawag ng ganoong armas sa kadahilanang nakakalusaw ito ng kaluluwa at kapag mahina-hina ka pa, maaaring kapitan ka ng sumpang inilapat dito ng mga totoong nagmamay-ari. Pagsilay naman doon ng nilalang, agad naman yung sumugod na siyang naging sanihi upang magsimula ang duelo sa pamamagitan ng hindi pangkaraniwang aswang laban sa dalubhasang antingero. Tumagal ng kalahating oras ang pagbubuno nilang dalawa hanggang sa dumating ang puntong nagawa na yung mapaslang ng kanyang ama sa pamamagitan ng pagtapyas ng kalahati ng ulo nito. Pagbagsak ng nilalang sa lupa, agad din namang bumagsak ang ama ni Bugdaw, dala ng labis na pagod nitong dinanas.
Matapos ang mga pangyayaring yon, nagawa naman nila noong makauwi sa tulong ng kabayong kanilang kasama. Lumipas pa ang mga araw, wala na siyang ginawa kundi ang mag-ayuno at magnilay-nilay. Habang ginagawa niya ito, doon niya napag-alaman na matagal na palang naninirahan sa lugar na yon ang mga nilalang. Inilahad din ng kanyang ama, mismong ito ang nagpatira ng mga nilalang na yun sa lugar bilang paghahanda ng kanyang laan. Pero hanggang sa pagtanda na lang nito ni Bugdaw, nais man niyang matangan ang mga armas ng kanyang ama, hindi niya yon nagawa. Pagpapaliwanag ng kanyang ama sa kanya, piling-pili lang ng mga tao ang may kakayahan upang tanganin ang dalawang mahiwagang sandata ni Apo Lakay at Lapu-Lapu. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang lakas ng tatay ni Bugdaw. No, alam nyo, ang naalala ko sa kwento na to si Rahabalin Susay. Kasi alam ko siya lang yung nakakatangan yan, yung dalawang yan, di ba? Well, hindi niya nakuha yung kampilan ni Lapu-Lapu kasi alam ko kabatch niya yun eh. Pero yung tabak ni Apo Lakay, alam ko, natangan nga ba ni Rahabalin Susay yun? Pero sa pagkakatanda ko, siya lang talaga yung taong may kakayahan para matangan yan. Etong tatay ni Bugdaw, hindi ko alam eh. Wala rin nabanggit na pangalan, di ba? Alam nyo, pinagdadasal ko, sana maging series din to. Para alam nyo yun, marami tayong nakaimbak na series. Araw-araw meron tayong iba't ibang aabangan. Well, sana lang, no? Bugdaw, kung sakali man na nakikinig ka, no? Kahit ilang episode lang siguro, o kahit ilang parte lang ng buhay mo, maikwento mo rito. Though, hindi na natin mapapakinggan yung dalawang mahiwagang sandata kasi nga, hindi tinangan ni Bugdaw eh. Pero siguro, may mga nakalaban pa to, tong tatay niya, o di naman kaya siya, habang nag-e-ensayo siya. Kung sakali lang na meron pa, send mo lang sa akin, huwag ka magdalawang isip. Ako bahala sa'yo. Pero kayo, kasi wala akong masabing opinion, kasi sobrang solid, di ba? Kahit sino naman sa inyo, alam ko mamamangha sa kwento na to. Pero kayo pa rin masusunod. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.